Totoong hindi natin inaasahan ang mga mangyayari sa atin. Subalit ang lahat ay merong dahilan. Dahil ang kasamaan ay hindi magtatagumpay laban sa kabutihan. Magandang araw po sa inyo, Sir Blair. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Yoyong. Sa kasalukuyan po ay nasa 30 anyos na po ako. Pero nangyari po ang aking ibabahaging kwento nung ako ay bata pa, kasama ang aking lolo Kanuto. Lumaki po ako sa aking lolo Kanuto. Lolo ko po siya sa tatay. Isang dating member ng CAFGO ang lolo ko. Isa siyang civilian volunteer na nagsisilbing katulong ng mga military para sa seguridad at kapayapaan ng liblib na lugar. Panganay po akong apo, kaya pumayag sina tatay na lumaki ako sa aking lolo dahil wala nga siyang kasama. Maaga kasing namatay ang lola Sebia ko. Pangangaso ang trabaho ni lolo at pampalipas oras na rin niya. Madalas ay sumasama ako sa kanya dahil naibigan ko na rin ang ganong ginagawa niya. Pero hindi ko akalain na sa pangangaso namin ay may mga pangyayaring hindi namin inaasahan na may kinalaman sa mga aswang. Nangyari ang lahat sa aming probinsya sa Negros. Kung ano ang mga pangyayaring yon ay siyang ibig kong ibahagi sa inyo. Upang maunawaan yung lahat, uumpisahan ko na po ang aking kwento. The Voice Addict. Lolo Kanuto, saan po kayo pupunta? Saan pa ba? E di uuwi na. Ikaw talagang bata ka. Ang dami-dami mong tanong. Kasi nga po, hindi naman po yan ang daan papauwi eh. Mali po ang daan na pupuntahan nyo para makalabas tayo ng gubat na to kung saan ay nangaso tayo. Ako ba talaga ang lolokohin mo, ha? Ikaw na bata ka. Hindi pa ako libat para lokohin mo. Ang kulit nyo po talaga, Lolo. Mali nga po ang daan na pupuntahan nyo eh. Nakikita nyo po ba ang punong yan? Hindi yan ang tamang daan. Kasi walang taga. Kanina po kasi tinagaan ko yung malaking puno para maging palatandaan natin. Yoyong, yan ang puno. At sigurado ako doon. Kaya dito ako dadaan. Apo, biyasa ako sa gubat dahil dati ako member ng CAFGO. Kasama kami ng mga militar sa kanilang operasyon, baka akalain mo. Lo, alam ko naman po yun eh. Maraming ulit niyo na pong sinabi yan, hindi ko na po mabilang. Pero Lo, mali pong itinuro niyong daan eh. Kaya wag na po kayong makulit. Ang tigas talaga ng ulo ng lolo ko, ano ba yan? Mahirap talagang magpalaki ng lolo. Anong mahirap magpalaki ng lolo? Mas mahirap magpalaki ng apong pasaway at mareklamo. Ay nako, si lolo talaga, oo. Nagtatalo kami ni Lolo Kanuto nang biglang bumagsak sa harapan namin ang isang malaking sawa. Kapwa kami nagulat ni Lolo Kanuto. Ay! Ang laking ahas! Naku po, ahas nga! Ang laking ahas! Lolo, takbo! Takbo tayo! Dahil sa pagkakataranta, ay nagkanya-kanya kami ng takbo ni Lolo Kanuto. Siya ay tumakbo sa gawing kaliwa at ako naman ay sa gawing kanan. Mabilis ang ginawa naming pagtakbo. Samantala, ang ahas na bumagsak sa harapan namin na mula sa itaas ng puno ay tila nagulat din, kaya mabilis na gumapang papalayo. Hindi naman makamandag ang nasabing ahas, pero dahil sa laki nito, nalagpas isang dipa ni Lolo ang haba, ay sino bang hindi matataranta at matatakot. Dahil nagkahiwalay kami ni Lolo, ay hindi ko tuloy alam kung saan ko siya hahanapin, lalo na't pareho kaming napalayo sa isa't isa. Naku, paano ba to? Napahiwalay ako kay Lolo Kanuto. Masyado kasi ako mabilis tumakbo, akala ko magkasunod kami. Yung pala, ibang direksyon ang pinuntahan niya.
Kaya tinawag ko na lang si Lolo para hanapin siya. Kaya lamang, mukhang sinusubok yata ako ng pagkakataong yon. Dahil ang ahas na kanina'y tinakbuhan namin ay sa akin pala sumunod. Kaya ganun na lang ang gulat ko nang makarinig ako ng kaluskos at may gumagapang sa damuhan. Nang tignan ko ay naroon ang ahas at nakaangat ang ulo na nakatingin pa sa akin. Ay, naku naman. Kapag mamalasin nga naman, oh. Ay, Echo! Echo! Doon ka! Kaibigan tayo, ahas, di ba? Tropa tayo, di ba? Huwag kang lalapit sa akin, ha? Magkaibigan tayo. Alam ko, favorite mo si Valentina, eh. Yung babaeng may ahas sa ulo. Huwag kang maging salbahe sa akin, ha? Magkaibigan tayo, ha? Habang kinakausap ko ang kulay dilaw na malaking ahas, ay patuloy ang paggapang niya papalapit sa akin. Lalo akong kinabahan at nagtayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Hindi ko na alam ang gagawin ko ng mga sandaling yon, Sir Blair. Ang alam ko ay merong taglay na mutya si Lolo Canuto na may kakayahang utusan ang mga ligaw na hayop. Kaya lamang dahil sa pagkagulat at pagkataranta ay tumakbo din ito at nagkahiwalay nga kami. Sa kakasalanan ko rin dahil ako ang unang nataranta at sumigaw na tumakbo kami. Minsan pa naman ay may pagkamali-mali ang Lolo Canuto ko. Kaya ngayong hindi ko siya kasama, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Huminto ang malaking ahas. Hindi pa ito tuluyang lumapit sa akin. Nakatitig at tila ba pinag-aaralan ang galaw ko. Kaya napapikit na lamang ako habang nanginginig ang katawan. Inaalala ko ang mga dasal na itinuro sa akin ni Lolo Canuto, lalo na sa mga sandaling gaya nun na nasa panganib ang buhay ko. Paulit-ulit akong umasal nang naaalala kong dasal habang nakatingala na nakapikit pa ang mga mata. Kaya lamang habang inuusal ko ang dasal ay naramdaman ko ang kaluskos at may malamig na dumikit sa may paa at binti ko. Gumagalaw yun at malakas ang kutob ko na ahas yun na gumapang papalapit sa akin. Ngayon nga ay nasa may paanan ko na siya. Ramdam na ramdam ko ang paggapang nito. Pataas ang ginawang paggapang ng ahas sa katawan ko. Hindi ko pa rin idinilat ang aking mga mata at tila ba estatwa ko na naninigas ang buo kong katawan. Ay, Diyos ko po. Gumagapag na sa buong katawan ko, ahas. Ito na yata ang katapusan ko. Mamamatay na ba ako dahil sa ahas na to? Lord, huwag naman. Hanggang naramdaman ko ang malamig na temperatura ng ahas sa aking buong katawan. Pagdilat ng mga mata ko ay nakapulupot na ang ahas sa aking katawan. Ito na nga ba? Niligis na ako ng ahas. Love na love niya ako. Gusto niya na akong patayin. Pakawalan mo ako, please. Pakawalan mo ako. Hindi kita type pag mga lukisin. Maawa ka sa akin, kaibigan ahas. Please lang, Yellow Snake. Sabi ko nga sa'yo, di ba favorite ko si Valentina? Baka naman pwedeng lumayan mo na ako. Nais ko lang na aliwin ang sarili ko habang nangangatog na ako sa takot. Pero baliwala sa ahas ang lahat ng pakiusap ko. Hanggang ang ulo ng ahas ay tumapat sa mismong mukha ko. Inilabas pa niya ang kanyang mahabang dila. Biglang ibinuka ng ahas ang kanyang bibig. Napapikit ako sa sumunod niyang ginawa. Baka lunukin na niya ako ng buo o kung ano mang gawin niya sa akin. Habang hinihintay ko ang sunod na gagawin ng ahas, ay nakarinig ako bigla ng mga yabag. Mabilis ang mga yabag na yon. Kasunod
ang isang pamilyar na boses. Sa lolo Kanuto ko, galing ang boses na yun. Pakawalan mo ang apo ko! Wag na wag mo siyang sasaktan! Lolo Kanuto! Ay, salamat sa Diyos at dumating kayo. Lahat tulungan niyo ako dito. Gusto ko gawing merienda ng ahas na to. Lulunukin yata ako na po. Inuutusan kita, ahas ka! Alisin mo ang pagkakalingkis mo sa apo ko! Nakatingin lang kay Lolo Kanuto ang ahas. Kaya inulit ni Lolo ang kanyang utos. Sa pagkakataong yun, ay ginamitan niya na ng ibang lingwahe. Isang orasyon. Resende! Descende! Bade procul! Descende! Isang salitang Latin ang sinabi ni Lolo Kanuto na nag-uutos sa ahas para lumayo at iwan ako. Pagkatapos sabihin yun ng lolo ko, ay naramdaman ko na unti-unti ngang lumuwag ang mahigpit na pagkakalingkis ng ahas sa katawan ko. Sa kadahan-dahan itong kumala sa akin at gumapang ito papalayo. Wari ay natakot sa lolo ko, kaya umalis na lamang ito. Nang gumapang na papalayo ang ahas, ay nagmamadali akong lumapit kay Lolo Kanuto. Naiyak ako nang makalapit na ako sa kanya. Doon ko pinakawalan ang matinding takot na kanina lang ay nararamdaman ko. Lolo Kanuto, salamat. Salamat po. Buti na lang talaga at dumating po kayo. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko kanina. Kala ko ipapamatay na ako eh. Tigil na! Wala na ang ahas na palayas ko na. Tapos ngayon ka pa iiyak ng ganyan. Akala ko ba'y matapang ka? Tapos iiyak-iyak ka dyan. Ano to? Naduduwag ka na ba? Umurong na ba ang iyong lawit, ha? Lolo naman eh. Tinatawanan mo pa ako. Tapos sinabihan mo pa ako baka umurong na ang lawit ko. Kaya nga, kasi natatakot ka. Lo, ako kapag natatakot lang umuurong ang kwan ko. Pero kayo, kahit di natatakot, matagal lang nakaurong yan. Hoy, tumigil ka Justin batang ito. Kung ano-ano mga pinagsasasabi mo. Lo, nakita ko po kaya. Kaya wala na kayo may tatago sa akin, no? Dahil bistado ko na po kayo. Talagang ibinalik mo pa sa akin na sinabi ko sa'yo. Hay, tama na nga yan. Kung ano-ano sinasabi mo. Tara na, humalis na tayo rito. Mamaya niyan ay bumalik pa yung ahas. O ano, ayos ka na ba? Opo, Lo. Ayos na po ako. Maigi na lamang. At lagi kong dala itong mutya mula sa pangil ng kobra. Kaya nagagamit ko ito para pasunurin ang mga ahas at iba pang mga mababangis na hayop na atake sa atin. Kaya lang eh, nakalimutan niyo po kanina. Bigla kang tumakbulo eh. Sa halip na gamitin niya mutya niyo. Eh paano nga? Nataranta ko sa sigaw mo kaya napatakbo ko. Pero maigi na lamang. At natagpuan din kita kagad. Kundi baka talaga namang nalunok ka na ng sawa na yon. Eh di nawalan kayo ng gwapong apo pag nangyari yun. Saka alam ko namang hindi niyo ako matitiis eh. At hahayaang mapahamak. Di po ba, Lo? Abay oo naman. Kahit pasaway ka at matigas ang ulo mo, eh, siyempre mahal na mahal kita. Dahil apo kita. Mana ka nga sa akin eh. Mana? Pero Lo, hindi pa madalas umuurong ang kwan ko ha. Hindi po kagaya niyo. Hayang ka na naman. Teka nga pala. Yung nahuli nating usan na kanina eh, pasan ko. Nasaan nga pala? Naku, yung usa. Nawawala. Mukhang naiwan natin doon sa lugar na pinanggalingan natin kanina. Doon sa pinagbagsakan ng ahas. Ibinaba niyo po kasi yun doon eh. Kailangan balikan natin yun. Sayang naman ang usa na yun. Itatapa ko yun at ipagbibili. Tapos ang ulo ay ibibenta ko sa nagpapatuyo nun. Para ibentang pan-display. Babalik po tayo sa pinanggalingan natin kanina. Oo, dahil sayang yung pagod natin sa paghuli ng usa. Kung iiwan lamang natin. Wala kaming pagpipilian ni Lolo Kanuto, kundi ang bumalik sa pinanggalingan naming lugar. Kaya lumakad na kami para balikan ang patay na usa na aming naiwan. Medyo nahirapan kami ng Lolo Kanuto ko na hanapin yon. Swerte na lamang
At may isang puno akong natandaan at yon ang nagturo sa amin ng lugar kung saan naiwan ang usa. Kaya lamang, nagulat kami sa aming nakita. Hala, Lolo Canuto, bakit po ganyan na nangyari sa naiwan nating usa? Paano pong nawakwakan dyan yan? May nakialam sa patay na usang naiwan natin. Siguro po pinagtangka ang kainin. Pero hindi naman nakuha ang laman loob. Baka hindi nagustuhan dahil nga patay na ang usa nang makita. Pero anong hayop po kaya ang gumawa niyan? Hindi siya basta hayop lang, Apo, kundi kakaibang nilalang. Hindi po hayop? Eh ano po? Aswang. Isang aswang ang gumawa niyan sa patay na usa. Nanang ko po. Aswang? Ibig sabihin may aswang dito sa gubat? Oo, Apo. Dahil nararamdaman ko yun. At may naaamoy akong kakaiba. Nakakaamoy po kayo ng aswang? Oo, Apo. At ngayon, ay posibleng nariyan lang ang aswang na yun. Maya-maya pa ay biglang may malaking itim na ibon ang lumitaw mula sa kasukalan. Malakas ang huni nito na tila sinasakal. Hala, saan galing ang ibon na yun, Lolo Canuto? Ihanda natin ang ating dalampana. Baka umatake sa atin ang itim na ibon. Oh, eh bakit naman po tayo aatakihin? Ibon lang naman po yan ah. Hindi yan basta ibon lang, Apo. Posibleng aswang yan. Pagkarinig ko sa sinabi ni Lolo Canuto ay agad kong hinagilap ang pana at busog na nakasabit sa aking balikat. Humanda ako sa anumang pagsalakay na gagawin ng itim na ibon. Sige lang, subukan lang niyang atakihin tayo at makakatikim ang aswang na yan. Tutuhugin ko talaga ang leg niya. Sige lang, subukan niyang atakihin tayo at makakatikim talaga ang aswang na yan. Tutuhugin ko talaga ang leg niya. Ha! O teka! Pabira ka, wag ako! Ba't iniharap mo sa akin ang pana mo? E paano kung hilahin niya ng demonyo at tamaan ako? E di tepok ako! Bakit lo? May demonyo rin po ba dito sa gubat bukod sa aswang? Oo naman! Ang demonyo, nasa kahit saan yan. Pwedeng katabi mo. Katabi ko? Ay, yari kang demonyo ka! Teka lang, ano ka ba, Yoyong? Papanain mo ba talaga ako? Eh sabi niyo po kasi posibleng nasa tabi ko lang yung demonyo eh. Eh kayo lang naman po ang katabi ko eh. Eh di baka kayo ang demonyo? Bigla kong kinaltukan ni Lolo Canuto sa aking sinabi. Aray ko naman, Lo. Ang sakit naman ang konyat niyo sa akin. Parang naalog ang utak ko doon ha. Aray kang kate. Eh sira ulo ko kasi. Pati ba naman ako mapagkakamalan mo pang demonyo? Lolo mo ako ha! Lolo mo ako! Sungangain kita sa lalamunan eh. Nangaano ka ha? Eh kayo po kasi kung ano sinasabi niyo eh. Alam niyo namang madali ako maniwala. Lalo na kapag sinasabi ng matatanda. Eh nako, lulusot ka pa. Talagang nang-aano ka na. Baka iwan kita dito sa gubat. Ay nako. Eh wag naman po, Lo. Eh, kayo naman, hindi po kayo mabiro. Hindi nakakatuwa ang biro mo. Nakakapikon. Masartalo po pala kayo, Lo. Matanda na kayo, pikunin pa. Eh, ang pikon, laging talo. Minsan pa'y inupakan ako ni Lolo. Isa pang batok sa likod ng aking ulo ang tumama. Aray ko! Lo, nakakadalawa na kayo ha? Sige, kapag tumatlo pa kayo, gagantihan ko na kayo. Aba, sige subukan mo. Lalaban ka na ba? Joke lang po, Lo. Lalaban ba naman ako sa inyo? Eh, matanda na po kayo eh. Hindi ako lumalaban sa matanda. Yan, ganyan. Tama yan. Teka, Lo. Nasaan na po yung itim na ibon na kanina lang eh? Nariyan sa may puno. Yung nakadapo. Umalis na. Hindi natin namamalayan ah. Lo, aswang ba talaga yun? Posibleng hindi pa yun umaalis, Apo. Baka nagtatago lang. Kaya maging alerto pa rin tayo sa paligid para hindi tayo maisahan. Habang nag-uusap kami ni Lolo Canuto, ay gumalaw ang mga damo sa hindi kalayuan. Pareho naming nakita yon. Lo, ano? Papanain ko na ba?
Baka aswang may pakana ng paggalaw ng mga damo. Sandali Apo, huwag muna. Pero sabi niyo posibleng nariyan pa ang aswang, di ba? Aalamin ko muna kung aswang nga. Gagamitin ko ang aking tala sa pangamoy. Ano po bang amoy ng aswang na sinasabi niyo? May mga aswang na ang amoy ay mapanghi. May amoy na bubulok na karne. Kaya malalaman ko yon gamit ang aking ilong. Dumito ka muna sandali. Bakit po? Saan po kayo pupunta? Sabi ko nga sa'yo, titiyakin ko muna kung aswang nga ang lumilikha ng paggalaw ng mga damo. Lalapit lang ako sa damuhan. Sasamahan ko na po kayo para may katulong kayo kapag biglang umatake ang aswang. Huwag na! Kaya ko na ang aswang na yon. Dala ko naman ng pana at may dala rin akong gulok. Hinayaan ko na lamang si Lolo Canuto. Iniwan na niya ako at dahan-dahan siyang lumapit sa lugar na gumagalaw ang mga damo. Maingat na lumapit ang lolo ko. Sumisingot-singot pa siya. Napilit may inaamoy. Dito sa lugar na ito meron akong naaamoy na kakaiba. Mukhang dito nagtatago ang aswang. Sa lugar na ito naroon ang mapanghing amoy at tila nabubulok din na karne. Nagpatuloy sa pagsingot-singhot si Lolo Canuto habang hinahanap ang kinaroroonan ng mapanghing amoy. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng malakas na sigaw. Hindi yun sigaw ng kung anong aswang, kundi sigaw ng isang babae, isang matandang babae. Hudas para masestas! Sino ka ba? Ikaw ang dapat kong tanungin. Sino ka at anong ginagawa mo sa lugar na ito? Ikaw ang una kong tinanong. Kaya ikaw ang dapat unang sumagot. Ay naku, sige na nga. Ako si Canuto. At narito ko sa gubat dahil nangangaso kami ng apo ko. Ikaw pala pumapastak sa mga hayop na narito sa gubat kung ganyan. Kumukuha lang kami ng para maging pagkain at ibenta. At ikaw naman sino ka? Hindi mo pa sinasabi sa akin ang pangalan mo. Kundi na ang pangalan ko. At narito ako dahil meron akong hinahanap. At naligaw din ako. Teka, anong ginagawa mo at nakatago ka riyan sa mga damuhan? Munti ka na namin mapagkamala na ligaw na hayop. O kaya isang aswang. Ano ka ba? Ako'y ligaw na hayop o kaya ay aswang? Oo, nakatago ka kasi kaya hindi ka namin nakita. Ano bang ginagawa mo riyan? Teka ka. Siguro may ginagawa kang kalokohan kanina, no? Binabasuhan mo ako, no? Walang hiya ka. Sinisilipan mo kung dabuho ka. Manyakis, mahilag, bastos. Teka ka! Huwag mo nga akong hatawin yung hawak mong kapirasong sanga. Masakit at makatiyan. Ano ka ba? Tumigil ka na sabi, Guntida! Bastos ka! Binubasuhan mo ko habang tumigil ako. Yun ang ginawa mo, diba? Tama ba ako? Kaya siguro nakita mo na ang lagusan papuntang langit. Napakabastos mong matanda ka. Ano ka ba? Lagusan papuntang langit? Alin doon? Yung madilim ba lagusan? Ay, walang iya ka. Kung ganun nakita mo nga madilim na lagusan, siguro pati mga damo nakita mo. Gundina! Wala akong nakitang damo. Kasi nga, mukhang nalagas na. Tuyot na. Walang iya ka talaga. May nagpiestar mo talaga nang makita mo lagusan papuntang kalangitan. Walang iya ka. Bastos! Parabas hestas! Tama na. Sumusobra ka na. Panay na ang hampas mo sa akin yung hawak mo sangat masakit na. Kinagalit mo kasi ako. Kaya naman pala inakala ko na may aswang sa lugar na ito. Dahil ikaw pala yung naaamoy ko. Paano'y jumijinggil ka pala? Kaya nakaamoy ako na mapanghi at amoy bulok na karne. Ano? Hayop ka talaga, matanda ka. Nakiamoy ka na nga lamang nabibintas ka pa. Walang hiya ka talaga, Canuto. May araw ka rin sa akin. Tandaan mo yan. Aray ka, nahihilo yata ako. Ikaw naman kasi, masyado kang high blood. Dahil nakaka-high blood ka. Nagtatalo sina Lolo Canuto
at ang matandang babae nang lumapit ako sa kanila. Lolo Kanuto, nag-aaway po ba kayong dalawa? Lolo naman, ba't niyo po pinapatulan si Lola? Hindi na po kayo naiya sa kanya. Nakita mo na! Mabuti pa ang apo mo marunong mahiya. May respeto sa kababaihan. Pero ikaw, manyakis ka, pampabasa. Ay, yan lolo mo. Abay akalain mo binabasohan ako. Hoy, umayos ka ha! Huwag kang basta-basta maniniwala sa matandang yan, Yoyong. Sinungaling yan. Hindi yan nagsasabi ng totoo. Gumagawa lamang yan ng fake news. Pero pwede po ba? Huwag na po kayo mag-aaway. Matatandaan na po kayo tapos nag-aaway pa kayo. Dapat magkasundo na lang po kayo. Saka, nakikita ko po pareho po kayo may kasalanan eh. Pareho po kayo mali. Kung sa bagay, tama rin naman itong apo mo, Kanuto. Ay. Yoyong ang pangalan ng apo ko. Abay, oo nga. Mukhang masyado naman tayong OA. Hindi tayo dapat nagsisigawan at nag-aaway sa harap ng isang batang musmos. Dapat, love-love lang po kayo. Walang away-away. Ang tatandaan nyo na eh. Sige, okay na. Hindi na ako makikipag-away. Pero hindi ibig sabihin doon, kinalimutan ko na ginawa niyang pambaboso sa akin. Hindi ko yung makakalimutan. Dahil binastos mo ko. Nakita mo na ang lahat ng iniingat-ingatan ko. Ano bang nakita? Sabi ko nga wala akong nakita. Dahil madilim ang daan, papuntang langit. Lo, nakita niyo po ang daan papuntang langit? Kailan pa po? Hayoyong, usapan ito ng mga matatanda ha. Huwag kang nakikialam dito. Pero Lo, gusto ko rin po malaman at makita ang daan papuntang langit. Saan niyo po ba nakita yun? Hindi naman po kayo umaalis dito sa gubat ah. Paano niyo po nakita? Hoyoyong, nahihibang lamang ang lolo Kanuto ba? Kaya kung ano-ano sinasabi niyan, baka bangag na yan kung ano-anong sinisighat. Lo, bangag kayo? Nako, huwag niyo sabihin may nakakajaming kayo ah. Pakisabi naman Lo, kahit isang maleta lang bigyan tayo. Ano ba sinasabi mong bata ka? Anong mali-malitan sinasabi mo? Hindi ko alam yon. Itong si Gundina, baka may alam sa mali-malitang yan. Nako, wala akong pakialam sa mali-malitang yan. Ayoko madamay dyan. Ang pinakikialaman ko ay ang ginagawa mo pambaboso sa akin. Hindi ko makakalimutan na ginawa mo yan. Makaalis na ka. Pero alam ko, magkikita pa tayo muli. At mananagot ka sa ginawa mong pambabasta sa akin. Tsa! Nakasimangot na umalis si Lola Gundina. Kaya lang, nang nakakalayo na ito, ay napasigaw si Lolo Kanuto. Sandali, Gundina! Huwag ka munang umalis! Kung ano man ang sasabihin mo, sabihin mo na! At kailangan makaalis na ako! May nakalimutan ka, Timang! Wala ako nakalimutan! Kaya wag mo na akong inaabala pa! Buwisit kang matanda ka! Di sige, kung wala ka nakalimutan, di hayaan mong gutay-gutayin ng hayop ang salawal mo na iwan! Andito! Isinabit mo pa nga sa sanga ng isang halaman! Tasmia! Walang iya ka! Anong ginagawa mo sa salawal ka? Siguro may katarantaduhan kang ginawa na! Hoy! Kung makapagparatang ka naman kagad, wala akong ginawa sa salawal mo! Sa kapamatayang amoy! Diyos ko! Walang iya ka! Makikiamoy ka na nga lamang nanlait ka pa! Oh, kunin mo na ito sa salawal mo at baka pasukin ng hangin ang lagusan ng langit mo! Abay kabaging ka pa! Walang iya ka talaga! Oo, kukunin ko na yan! Nako, kaya pala lamig ng pakiramdam ko, parang may aircon! May nakalimutan pala akong isuot kanina! Natatawa na lang ako sa pagtatalo ni na Lolo Kanuto at Lola Gundina. Walang nagawa si Lola Gundina kundi kunin ang naiwan niyang tapalodo. Nakasimangot pa rin siya nang umalis. Sadyang na bad trip talaga sa lolo ko. Nagpasya na rin kaming umuwi ni Lolo Kanuto. Salamat na lamang at hindi na kami nagtalo pa sa kung anong daan ang dapat naming bagtasin. Kaya tuloy-tuloy na ang pag-uwi namin. Habang naglalakad kami papauwi,
ay pakiramdam ko ay may sumusunod sa amin. Papahapon na ng sandaling yon. Hindi na mainit ang panahon at may mga lugar sa gubat na makulimlim. Ipinagpatuloy namin ang paglalakad kung kanina'y tila may sumusunod sa amin. Nakarinig din kami ng isang uri ng ingay. Ingay ng isang uri ng nilalang. Napaurong kami ni Lolo Canuto nang biglang humarang sa dinaraanan namin ang isang uri ng aswang burang, nakauri ng wakwak at mula sa lahi ng aswang bangkilan. May anyo na katulad ng isang paniki, pero may maliit na pakpak na hindi naman niya nagagamit sa paglipad. Matutulis ang kanyang mga kuko na may mahahabang daliri at ang paa ay maliit na katulad sa paa ng paniki. Sadyang kakaiba ang itsura ng aswang burang. Diyos na mabagin! Isang aswang ang umaharang sa atin! Parang ayaw tayong tantanan ng kamalasan, Lolo Canuto. Ngayon naman ay aswang. Isa lang ang ibig sabihin nito, Apo. Ang gubat na kinaroroonan natin ay pinamamahayan ng mga uri ng aswang. Paano po tayo, Lolo? Kasama mo ko. Kaya hindi ka dapat matakot. Basta't ihanda mo lagi ang dala nating pana. Opo, Lo. Nakaredy ako palagi. Mula sa bulsa ni Lolo ay may kinuha siyang isang maliit na bote. Nagmamadali siyang binuksan yon at pinatakan ang dulo ng pana na aming dala. Naalala kong langis na pinagbabara ng bawang at asin ang laman ng maliit na bote. Tsak! Na may paglalagyan ng aswang burang na yan kapag tumama sa katawan ang pana na pinunasan ng langis. Aswang burang ang tawag sa kanya, Lo. Oo, Apo. Mula sa lahi ng bangkilan. Dahil may kakaiba pang katangian ng aswang bangkilan, kaya dapat tayong mag-ingat at huwag magpapaloko sa kanya. Maya-maya pa ay biglang umangil ang aswang burang na humarang sa amin. Kaya agad naming ipinuwesto ang aming dalampana na inilagay sa busog. Umatake siya sa amin. Pero hindi agad namin pinakawalan ng pana na tanging armas namin, kundi umiwas muna kami ni Lolo Canuto sa kanyang pag-atake. Hindi naman yun nagustuhan ng aswang na tila ba, lalong nagalit at nagwala. Inilabas niya ang kanyang matutulis pero mapuputi na ngipin. Nagagalit siya sa atin, Apo! Eh di ba galit siya? Tignan po natin kung hanggang saan nagalit niya. Matapang na rin akong magsalita at palaban. Unti-unti ay nawawala na ang takot ko sa mga aswang. Dahil na rin yun sa aking lolo na handa akong protektahan. Kaya nang muli itong sumugod sa amin, ay pinakawalan ko ang palaso mula sa aking hawak na busog. Nagulat ako sa sunod na nangyari. Bago pa tumama sa katawan ng aswang burang, ang palasong pinakawalan ko ay nahawakan niya ito. No, nagawa niyang hawakan ng palaso na papalapit sa kanya. Napigilan niya. Kakaiba ang lakas at bilis ng aswang burang na yan! Mukhang delikado tayo sa kanya, Lo. Akong bahala, Yoyong. Marami na ring aswang ang nakasagupa ko, kaya alam kong meron silang kahinaan. Nag-isip ng paraan si Lolo Canuto. May ibinulong siya sa akin kung ano ang dapat naming gawin. Kaya pinakinggan kong maigi yun. Walang labis at walang kulang ay sinunod ko ang ibinulong sa akin ni Lolo. Kaya kumuha uli ako ng isa pang palaso. Gamit ang busog ay pinahina ko ang aswang na malapit lang sa kinaroroonan namin. Habang abala ang aswang na sunggaban sa ere ang paparating na palaso, ay inihagis naman sa kanya ni Lolo Canuto ang hawak niyang sibat. Hindi nito pinuntirya ang katawan ng aswang, kundi pinatama niya yon sa paa ng halimaw. Hindi yun nagawang saluhin ng aswang at bumaon yun sa paa nito. Pumalaw at napataas ang kanyang paa sa sakit na naramdaman, lalo na't ang palasong bumaan sa kanyang paa ay pinatakan ng langis mula sa pinagbabara ng bawang at asin. Oh, loko! Ano ka ngayon? Akala mo yata ay maiisahan mo kami! Ang astig niyo po, Lo. Nadali niyo.
Tinamaan po sa paa ang aswang! Tatalon-talon ng aswang habang hawak ang isang paa. Hindi niya kaya ang sakit na nararamdaman. Pilit inaalis ng aswang ang palaso na nakabaon sa kanyang isang paa. Kaya lamang, hirap siyang hawakan yon. Pero pilit pa rin niyang hinawakan para mabunot yon sa pagkakabaon. Pinagmasdan lang namin ang aswang habang natataranta at hindi alam ang kanyang gagawin. Maya-maya pa ay umusok ang paa ng aswang. Lalong nasaktan ng halimaw kaya kailangan niyang maalis ang palaso. Dahil lilikha na yon ng tila asido na maaaring lumusaw sa kanyang katawan. Yun ang matinding bisa ng langis na nasa dulo ng palaso. Kaya kahit nahihirapan at sobrang nasasaktan, ay pilit na hinila ng aswang ang palaso na nakabaon sa paa. Hanggang sa nagtagumpay ang aswang na alisin yon, saka agad na itinapon ng palaso sa damuhan. Lo, ano po gagawin natin? Natanggal ang aswang ang palasong bumaon sa kanyang paa! Kailangan ng isa pang palaso na babaon naman sa katawan niya! Iniumang na ni Lolo Canuto ang isa pang palaso para sibatin ang aswang. Subalit naramdaman nito na nasa peligro na ang buhay niya. Kaya sa halip na umatake sa amin, ay tumakbo itong papalayo kahit na nahihirapan. Pero malakas ang ginawang ungol na tila nagbabanta sa amin. Nababalikan niya kami. Naduwag na po yata ang aswang, Lo! Tumakas po siya! Hayaan na natin siya, Apo. Huwag na nating habulin. Pero Lo, mas maiging habulin natin yon dahil nangihina na siya. Huwag na! Dahil yung kanyang sigaw kanina ay paghingi yun ng tulong sa kanyang mga kasama. Tsak may sasalubong sa kanyang kapwa aswang burang. Malalagay tayo sa panganib. Hindi sapat ang dala nating armas para harapin sila. Kaya hayaan na nating makatakas at makalayo siya. Baka naman po isipin ng aswang na mahina tayo, Lo. Ang ginawa niyang pagtakas ay pahiwatig na hindi niya tayo kaya. Lalo na kung nag-iisa siya. Kaya alam na alam ko na babawi siya sa atin sa mga susunod na araw. Ho? Ibig sabihin, gagantihan niya po tayo, Lo. Oo, gano'n na nga. Kaya hindi na matatahimik ang buhay natin pagkatapos ng pangyayaring ito. Samantala, sa lugar ni Lola Gundina, nakarating na din siya sa kanilang bahay. Sinalubong siya ng kanyang apong si Mikay. Agad ay nagtaka si Mikay nang makita niya na hirap sa paglalakad ang kanyang Lola Gundina. Lola? Ayos lang po ba kayo? Oo naman. Ayos lang ako, Mikay. Pero, iika-ika po kayo. May sugat po kayo sa paa. Ayan po at may dugo pa. Wala yan. Kanina habang naglalakad kasi ako papauwi, ay may naapakan akong ahas at tinuklaw ang aking paa. Naku, kailangan magamot po kaagad yan, Lola. Baka may kamandag po ang ahas na kumagat sa paa nyo. Sabi ko naman sa'yo, Apo, ayos lang ako. Huwag mo akong alalahanin. Kaya-kaya ko ito. Ayan na naman po kayo eh. Lagi niyo pong sinasabi na kaya nyo kapag meron di magandang nangyayari sa inyo. Pero totoo pala, ay nahihirapan na kayo. Apo, tama na. Huwag ka na mag-alala sa akin. Sabi ko nga sa'yo ay ayos lang ako. Pero mamaya, gusto kong samahan mo ako. Ha? Saan po tayo pupunta, Lola Gundina? Kay Kapitan, dahil meron akong nais ireklamo sa kanya. Ho? Ano pong irereklamo nyo kay Kapitan, Lola? Basta sumama ka na lang sa akin. Malalaman mo rin yun, hadi? Kinabukasan ay nagising kami ni Lolo Canuto na may tumatawag kay Lolo. Kaya lumabas siya ng bahay at nakasunod lamang ako. Kinausap ni Lolo ang lalaking dumating at nagpakilalang tauhan sa barangay. Sinabi nito kay Lolo na kailangan siyang pumunta sa barangay hall dahil merong reklamo. Kaya nagbihis lang si Lolo at niyaya niya na ako para magtungo kay Kapitan. Dinatnan namin sa barangay na naroon si Lola Gundina. Kasama niya ang isang dalaga na marahil ay apo niya. Siya pala ang nagreklamo kay Lolo Canuto
Inireklamo nito ang pambabastos daw na ginawa sa kanya ni Lolo Canuto. Kasama na rin ang ginawang pamboboso habang nagbabawas sa gubat. Aba, kailangan pag-usapan ng reklamo sa'yo ni Lola Gundina, Mang Canuto. Gundina, akala ko ba'y nagkaintindihan na tayo? Ano bang nagkakaintindihan na sinasabi mo, Canuto? Hindi ko mapapalampas sa ginawa mo pambabastos sa akin. Hindi ko sinasadya na nakita ko na nagbabawas ka doon sa bukid. Ang akala ko pa nga isa kang aswang na nagtatago sa mga damo. Buti nga, hindi ka namin pinana ng apo ko. Nakita mo na, Kapitan. Gusto pa akong patayin na si Raulong matandang hukluban na iyan. Naamoy pang imbalsa ba? Hayan, kung ano-ano sinasabi mo. Paano akong mangangamoy pang embalsa mo? Nagwisik pa ako ng pabango bago nagpunta rito. Baka naman yung hininga mo ang naaamoy mo. Amoy formalin. Baka yun ang pinangmumumog mo. Talagang ginagalit mo kung Canuto ka. Ikaw ito nag-uumpisa eh. Kapitan Netoy, wala po ba kayong gagawin? Harap-harapan na po kung hinihiya ng buwisit na huklubang iyan. Huwag ka magagalit sa akin, Aling Gundina. Nakikita ko wala namang kasalanan si Mang Canuto. Dahil doon pala sa gitna ng gubat ka nagbabawas. Saka alam mo bang mali yun? Dahil dinudumihan mo ang kalikasan. Paano kung malaso ng mga halaman dahil sa ginawa ninyo? Bakit, Kapitan? Asit ba ang aking ihe para mamatay at malaso ng halaman doon sa gubat? Sa kabinusuhan niya ako eh. Nakita niya na ang lahat sa akin. Wala na akong ipagmamalaki sa kanya. Aling Gundina, hindi naman siguro sinasadya ni Mang Canuto. Kasi nga'y nasa gubat kayo. Hindi naman niya alam na may gagawin kang ganung bagay sa lugar na yon. Kapitan, sandali nga. Kinakampihan mo ba matandang yan? Sa halip na ako ang kampihan mo dahil ako ang argabyado. Ako na bastos tita. Aling Gundina, wala ho akong kinakampihan sa inyo. Kundi pareho kayong may mali ni Mang Canuto. Lola, umalis na lang po tayo dito. Huwag na kayo makipagtalo kay Kapitan. Hindi, Bikay. Kailangan madisiplina ang Canuto na yan. Gundina, kung di ka doon nagbawas sa gubat, hindi kita makikita at di ko madidiskubre na madilim ang lagusan mo papuntang langit. Nakita mo na, nakita ba? Nagagawa mo pa akong insultuhin. Bastos ka talagang hukluban ka. Baka maipukpok ko na dyan sa tuktok mo itong kahoy kong bakya. Sak mabubukulan ka nito, maniwala ka. Ay hinay-hinay lang po, Aling Gundina. Hindi ko papayagan na maging bayolente kayo dito sa aking opisina. Masama ang loob na tumayo si Lola Gundina. Nagpupuyo sa galit dahil hindi nangyari ang inaasahan niya. Nakakampihan siya ni Kapitan. Kaya nawalan ng saysay ang kanyang reklamo. Tandaan niyo ito, Canuto. At maging ikaw, Kapitan. Hindi ko malilimutan na pinahiya mo ako dahil mas kinampihan mo ang pesteng matanda na yan. Pagbabayaran niyo ginawa niyo sa akin. Halika na, Bikay. Walang kwenta kung magtatagal pa tayo dito. Pero uulitin ko, Canuto. At ikaw, Kapitan Netoy. Hindi pa tayo tapos. At may araw din kaya. Galit na may kasamang pagdabog na umalis ng opisina ni Kapitan, si Lola Gundina at ang apo niyang si Mikay. Nagpasalamat naman si Lolo Canuto kay Kapitan. Mang Canuto, nakikita ko na wala naman dahilan para ireklamo ka niya. Unang-una ay nasa lugar kayo na hindi naman pribado. Isa pa, hindi mo rin alam na siya pala ay naroon. Kundi ang inakala mo ay isa siyang aswang o isang ligaw na hayop. Tama po kayo, Kapitan. At kung may nakita man akong hindi ka nais-nais, kaya pinaratangan akong bastos ni Gundina, ay hindi ko ho yun sinasadya. Nagkataon lang. Naiintindihan ko naman kayo, Mang Canuto. Kaya walang dahilan para magreklamo siya at palabasing binastos mo siya. Kaya ang gusto ko nga sana ay magkasundo na lamang kayong dalawa. Pero ibang pinalabas ni Aling Gundina eh. Iniisip niyang kumakampi ako sa inyo. Wala naman akong magagawa kung yun ang iniisip niya. Kaya hayon, nagalit patuloy sa akin na matanda. Hayaan niyo na po siya, Kapitan.
Baka may sumpong lang o kaya ay may period si Gundina. Kaya mainit ang ulo. Ho? May period? Bakit? Meron pa ba siya nun? Samantala, nakabalik na sa kanilang bahay si Lola Gundina at ang apo nito. Nagpupuyos pa rin sa galit ang matandang babae. Mula sa isang sulok ng bahay ay may kinuha siya roon. Lola Gundina, bakit niyo po kinuha ang lumang baul na matagal niyo na pong tinatago? Talagang ayaw ko siya ng pakialaman nito. Dahil ang nais ko'y kalimutan ko na at magkaroon ako ng katahimikan. Pero hindi. Sobra na. Hindi ko na kaya ang ginawa nilang pag-aapi sa akin. Masama ang naging tingin nila sa akin. Gusto pa akong pagtawanan. Si Mang Kanuto po ba? At Kapitan Nito yung tinutukoy ninyo? Kasama sila. Pero hindi lang sila. Kundi ang iba pang mga taga rito sa baryo. Lahat sila ay masama ang tingin nila sa akin. Sinusubukan kong magbago pero sila rin ang dahilan para bumalik ako sa aking dating pagkatao. Ano po ba ang ibig niyo sabihin, Lola Gundina? Babalikan ko ang dating ako. Mula sa lumang baul ay isang maliit na bote ang naroon. May lamang likido yun na kulay itim. Saka binuksan ni Lola Gundina at ininom ang laman nun. Sa harap mismo ng kanyang apong si Mikay ay nagbago ang kanyang lola. Lola Gundina, ano po nangyari sa inyo? Bakit ganyan po ang itsura niyo? Naging alimaw po kayo! Isa kayong aswang! Oo, apo. Ako ito. At ito ang tunay kong katauhan na isinali ng taong nagpalaki sa akin. Pero sinikap kong magbago at mabuhay ng simple. Dahil ang nais ko ay iwan ang aking pagiging aswang na mula sa lahi ng bangkilan. Pero naiinsulto pa rin ako ng tao. Hindi ko na kayang ginagawang pag-aapi sa akin. Malulupit sila. Lola, baka nagiging sensitibo lang po kayo. Hindi, Mikay. Hindi lang si Kapitan at Kalotong nang babastos at nag-iinsulto sa akin. Kaya hindi ko nahahayaang mangyari pa yon. Kailangan ko nang gumanti sa mga taong nagmamaliit sa akin. Kung isa kayong aswang, Lola Gundina, ako din po ba ay aswang din? Hindi. Magyayari lamang yon kapag naipasa ko na sa iyo ang pagiging aswang. Pero nasa 16 ka pa lamang. Kapag ganap ka ng dalaga at buo na ang pagkatao mo, saka ko ipapasa ang pagiging aswang bangkilan sa'yo. Pero ngayong nadiskubre mo na kung ano ang lola mo, isa ka sa dapat promotect at mag-ingat ng lihim kong ito. Dahil kapag may nangyari sa akin, posible rin may mangyaring hindi maganda sa'yo, apo. Kaya dapat walang ibang makakaalam ng tungkol sa lihim kong ito. Nagkakaintindihan ba tayo? Walang nagawa si Mikay, kundi ang sumang-ayon sa ibig mangyari ng kanyang Lola Gundina. Hindi siya maaaring magtaksil sa kanyang naging pangako dahil sabi ng lola niya ay maaaring ikapahamak din niya yun. Kaya naman ng mga sumunod na gabi ay hindi namin inaasahan ni Lolo na bubulabugin kami ng isang nilalang na may masamang tangka sa amin. Magpapahinga na kami ni Lolo Kanuto ng gabing yon. Lo, ano po ba nangyayari? Lumilindol po ba? Hindi yung lindol. Saka di mo ba naririnig? May kung anong tunog na tila binabanggang haligi ng bahay. Ano po yun, Lo? Aswang yoyong. Isang aswang. May malakas na aswang na ginugulo tayo. Pinagdidiskitahan niyang sirain itong bahay natin pero nagkakamali siya. Hindi niya basta-bastang magigiba itong bahay. May orasyon ng haligi ng bahay at nang itayo ang haligi ay sinamahan ng asin at bawang.
Lo, huminto po ang pag-uga ng bahay. Sabi ko naman sa iyo, Apo hindi kakayanin ng aswang ang bahay na ito. Halika, Apo, sumama ka sa akin. Lalabas tayo. At huwag mong kalilimutang dalhin ang mga pana na sandata natin laban sa kampon ng kadiliman. Bago kami lumabas ng bahay, ay hinagilap ko ang pana. Binigyan ko si Lolo Canuto para anuman ang mangyari ay pareho kaming may magagamit. Kaya nang lumabas kami, ay nakita namin ang isang aswang bangkilan na galit at nakahandang umatake sa amin ni Lolo. Umaangil ito at handa kaming sugurin. Subalit naging maagap si Lolo Canuto. Bago pa kami sugurin, ay una na siyang umatake habang nakaumang sa harapan niya ang hawak na pana. Kaya sa pagsugod ni Lolo Canuto sa aswang, ay hindi ito nakaiwas at bumaon sa braso ng aswang ang hawak na pana ni Lolo. Umatungal ang aswang. Iniwan ni Lolo Canuto na nakabaon sa braso ang pana. Pilit itong inaalis ng aswang, subalit nahihirapan siyang tanggalin dahil yun sa may orasyong langis na ipinunas sa tulis ng pana. Maag na sa braso mo hanggang hindi mo natatanggal ang panang yan! Umuusok po ang braso niya, Lolo Canuto. Mawawalan siya ng braso at kung hindi niya tuluyang matatanggal, ay gagapang sa buong katawan niya ang bisa ng sibat na may langis at maaagnas ang buo niyang katawan. Dahil sa takot ng aswang na mangyari ang sinabing yon ni Lolo Canuto, kahit hirap ito, ay tumakbong papalayo. Bilang aswang, ay may paraan sila para alisin ang nakabaon na sibat sa kanyang braso. Subalit ibang aswang ang dapat magtanggal nun, kaya lumayo ang aswang upang humanap ng kanyang kauri. Sa pagtakas ng aswang, ay pumayapa ang aming bahay, kaya pumasok kami ni Lolo Canuto. Alam naming wala nang gagambala, kaya maaari na kami na magpahinga. Kinabukasan ay maaga akong gumising para bumili ng pandesal sa malapit na panaderya. Napakinggan ko ang usap-usapan ng mga tao, kaya agad ko yung ibinalita kay Lolo Canuto. Sandali nga! Ano ba nangyayari sa'yo? At tumahangos ka? Kuwan po kasi, Lo eh. May mga natagpo ang patay. Tapos wakpok po ang tiyan. Walang laman loob at sinaig po ang dugo. Mga aswang! Kasama yon ng mga aswang na nanggulo sa ating kagabi. Kawawa naman po yung naging biktima nila, Lo. Totoong nakakaawa. Kung wala tayong taglay na mabisang sandata laban sa aswang na dumito kagabi, posibleng naging biktima na rin tayo at napahamak. Baka po wakwak na rin po ang katawan natin at wala nang mga laman loob. Ganun po ba yun, Lolo Canuto? Ganun na nga, Yoyong. Kaya maswerte pa rin tayo. Hindi tayo napahamak at ang aswang pa ang tumakbo at natakot sa atin. Salamat talaga sa pana na merong orasyon. Dahil na rin sa mutya ng pangil ng kobra. Yun ang patuloy na nagpapalakas ng loob ko para harapin ang mga aswang. Pero Lo, nababahala at natatakot po ang mga tao dahil sa nangyari. Dahil ngayon lang daw po uli naganap ang ganung bagay na may natagpo ang tao na wakwak ang tiyan. Ang sabi nga yun nga po, biktima sila ng mga aswang. Nagkatotoo na nga at nangyayari na ang dati lang ay kutob ko. Nagkukuta na ulit sila rito. Malamang may mga taga rito na siyang pasimuno ng pangyayaring ito. Hindi basta makakapasok ang aswang sa baryong ito, kundi dahil may isang nagbigay ng pahintulot. Kung ganon, may taga dito po na nagkukunwaring pangkaraniwang tao pero ang totoo ay may kasama ang tinatago dahil isa siyang aswang. Tama, ganun na nga po. At hindi natin alam kung ano pa ang kanyang gagawin sa mga darating na araw. Lo, ano pong dapat nating gawin? Tutulong tayo sa paghahanap sa aswang na nagsisimulang gumala dito sa ating baryo. Kaya po ba natin yun, Lolo Canuto? Kakayanin natin na po. Sabi ko nga sa'yo, mula sa lahing antingero ang lolo mo, kaya hindi ako maaaring magsawalang kibo na lamang. Lilitaw ang pagiging antingero ko
kahit iwasan ko ito. Dahil kailangan kong tumulong. At tutulungan ko po kayo, Lo. Abay dapat lang naman. Dahil habang maaga, ay kailangan malaman mo na kagad at masanay ka na sa mga gawain ng isang antingero. At hindi magtatagal, sa'yo din mapupunta ang obligasyong yon. Kaya ngayon pa lang, dapat ay malaman mo na at maging pamilyar na sa'yo ang lahat. Handa po ako, Lo. Kahit anong oras po. Kaya naman ng mga sumunod na araw ay naghanda na kami ni Lolo Canuto dahil biyasa kami sa paggamit ng pana o palaso. Kaya dinagdagan namin ni Lolo ang paggawa ng mga ito. Papahiran din yun ng langis na may orasyon para mas maging mabisang sandata. Minsan umalis si Lolo Canuto kaya mag-isa lang akong gumawa ng mga pana. Habang abala ako sa aking ginagawa, ay naramdaman kong may yabag na papalapit sa akin. Nasa gawing tagiliran ko yun, pero hindi ko pinapansin dahil abala ko sa pagpapatalas ng bakal na ikakabit ko sa pana. Subalit nang magsalita yun, at kahit hindi ko na siya tignan pa, pamilyar na sa akin ang boses niya. Abala-gabala ka yata sa ginagawa mo, Yoyong. Ikaw pala, Ate Mikay. Napadaan ka. Kasama ba ang lola mo? Hindi. Meron lang kasi akong pinuntahan. Kaya lang, nakita ko na may ginagawa ka kaya lumapit na ako sa'yo para makiusyoso. Gumagawa ko ng mga pani para maging sandata namin ni Lolo Canuto. Kasi nga, may nangyayaring di pangkaraniwan dito sa baryo Sungay Use. Ipinaalam ko kay Ate Mikay ang tungkol sa kumakalat na balita na may mga natagpo ang patay na kagagawan ng aswang. Nabalitaan na rin namin yon. Kung ganun, ay para sa kanila. Ang palang ginagawa mo, ganun ba, Yoyong? Ganun na nga, Ate Mikay. At tiyak na walang kawalang aswang kapag bumao nito sa kanyang katawan. Bakit? Espesyal ba ang panang yan, Yoyong? Hindi naman po masasabing espesyal. Pero kakaiba to sa pangkaraniwang pana. Dahil mabisa ang langis na ipinahay dito. Tsak, hindi kakayanin ng aswang. Natatamaan ito. Posibleng ikamatay pa niya. Ganun ba? Nako, napakahusay pala talaga niyan. Teka, kayo ba ang gagamit niyan? Oo naman, Timikay. Kaming dalawa ni Lolo ang haharap sa aswang. Grabe, ang tapang niyo pala. Siyempre, antingero ang lolo ko kaya talagang palaban yun. Sa kanya nga ako nagmana kaya matapang din ako. Sabi nga, ay binuhat ko na ang sarili kong bangko habang kausap ko si Ate Mikay. Nagyabang ako. Ginawa ko yun para lang magpasikat sa kanya. Saka, crush ko kasi si Ate Mikay. Maganda kasi siya. Sa unang kita ko pa lamang sa kanya dun sa barangay, ay humanga na ako sa kanya. Hindi man kami nagkakilala ng maayos, ay natandaan ko naman ang pangalan niya dahil narinig ko yun sa kanyang lola Gundina. Buti na lang, hindi rin pala niya nakalimutan ang pangalan ko. Nagpaalam na rin kagad si Ate Mikay. Nang makalayo na siya, ay saka namang dumating si Lolo Canuto. Inusisa niya ako tungkol sa naging bisita ko. Di ba apo ni Gundina yon? Opo, Lo. Napadaan lang po siya. May sinabi ba sa'yo? Nagtanong lang po kung para saan po ito mga panang ginagawa ko. Sinabi ko po sa kanya na gagamitin po natin ito laban sa mga aswang na nanggugulo po dito sa baryo Sungay Usa. Ikaw talaga. Masyado ka naman nagtiwala dun sa apo ni Gundina. Lo, nagtanong lang naman po siya. Wala naman po sigurong masama ron. Kaya sinagot ko na lamang siya. Ang totoo kasi, apo, duda ako sa matandang yon. Baka dahil naiinis lang po kayo sa kanya. Dahil yung sa ginawa niya. Pinalabas niya na may mali kayong ginawa at nagsumbong po kay Kapitan. Yun na nga. May ibig siyang mangyari kaya nagsumbong kay Kapitan. Salamat na lang at binaliwala ni Kapitan Nitoy ang reklamo niya. Kaya nga po galit na galit sa inyo si Lola Gondina. Pinagbantaan pa kayo ni Kapitan. Yun na nga. Ibig lang sabihin, may gagawin siya para gumanti. Hindi ko nga lang alam kung ano ang gagawin niya. Samantala,
Pagkagaling ni Mikay sa bahay namin, ay dumiretso siyang umuwi sa kanila at agad na hinanap sa loob ng kanilang kubo ang kanyang lola Gundina. Panay ang tawag nito sa matandang babae. Nabuho ka naman, Mikay. Abay, para ka nawawala kung makasigaw ka. Ano ba nangyayari sa'yo? Meron bang gusto gumahasa sa iyo? Lola naman, tinatawag ko lang po kayo. Gahasa ka agad ang iniisip nyo. Kasi nga, importante po ang sasabihin ko sa inyo. Sabihin mo na at inaabala mo pag niligo ko. Hindi pa nga di ako nakakapaghilod man lamang. Panay na tawag mo? Meron po kasi kayong dapat malaman, Lola. Tungkol nga saan? Ang dami mo pa kasi pasakal. Hindi pa ako diretsin. Ano ba yon? Si Yoyong at ang lolo kanuto niya. Naghahanda ng mga pana para daw sa aswang. Para sa iyo, Lola, at sa mga kalahi nyo. Ano ka ba? Sigurado ka ba? Opo, Lola, sigurado. Dahil nga may mga aswang na sumalakay dito sa Baryo Sungay Usa. Hindi ba kalahi nyo mga yon? Mga aswang na umatake nitong nakaraang gabi. Oo. Mga kasama ko nga sila. Kaya ka nalulungkot ako na merong napahamak sa kanila. Kagagawan po yun na maglolo. Pinaghahandaan nila kayo. May plano silang lipulin kayo, Lola. Tama pala na pumasyal ka sa kanila dahil nalaman mo kanilang paghahanda para sa mga kauri ko. Hindi pang karaniwan ng pana na kanilang inihahanda. Alam ko, Mikay. Nahulaan ko na yon. Kaya kailangan gumawa ko ng paraan. Hindi namin sila basta masasalakay. Dahil may kakaibang bisa ang kanilang gamit na pana. Ano pong gagawin niyo, Lola Gundina? May naisip po ba kayo? Huwag kang atat, Mikay. Heto nga't nag-iisip pa gani. Kailangan makalapit ako kay Kanuto na hindi niya ako paghihinalaan. At dapat makuha ko ang kiliti niya para hindi siya magduda. May malaking ngiti si Lola Gundina habang nabuo na sa utak niya ang kanyang planong gawin. Dahil pinagkakakitaan namin ni Lolo Kanuto ang pangangaso, kaya naman nagbalik kami sa gubat. Madalas naman ay sa gabi ang obligasyon namin para harapin ang mga aswang na nanggugulo sa Baryo Sungay Usa. Kaya kailangan din naming humanap ng pagkakakitaan. Naglalakad kami papunta sa gitna ng gubat nang may marinig kaming boses na tila nahihirapan. Hanggang ang boses na yon ng isang babae ay naging malinaw. Humihingi siya ng saklolo. No, mukhang kailangan po ng tulog ng babaeng sumisigaw ah. Halika! Hanapin natin! Madali ka! Sinundan namin ang pinagmumula ng tinig na humihingi ng saklolo hanggang sa makita namin ang isang magandang babae na may sugat sa paa at hirap makalakad. May pag-aalalang lumapit sa kanya, si Lolo Kanuto. Diyos ko! Ano nangyari sa iyo, Binibini? Manong, tulungan niyo po ako. Hindi ako makalakad. May kumagat po sa hita ko. Hindi ko nakita kung ano. Lo, baka nakagat po siya ng makamandag na ahas. Napatingin si Lolo Kanuto sa sugat ng babae na nasa gawing hita. Nanlaki ang mga mata ng lolo ko dahil sa mapuputing hita ng babae. Ang kailangan ay humanap kami ng halamang gamot na itatapal doon na kailangan munang idikit sa mutya ng pangil ng kobra bago itapal para tiyak nahihinto ang pagdurugo mula sa sugat ng babae. Kaya lamang nagulat ako sa sinabi sa kanya ni Lolo Kanuto. Teka! Kailangan masipsip ang sugat na kagagawa ng ahas. Dapat makuha ang kamandag sa iyong sugat. Lo, yun po ang gagawin niyo, Lolo Kanuto? Abay, oo, apo. Para gumaling ang kanyang sugat, kailangan sipsipin. Pero Lo, hindi ba dati naman Huwag ka nang makialam pa, Yoyong. Mas alam ko ang nararapat sa sugat ng babaeng yan. Kailangan masipsip yan. Tumahimik na lamang ako. Ayoko nang kumontra pa kay Lolo Kanuto. Pero alam kong may kasamang kalokohan ang nais gawin ng lolo ko.
Maaari din naman yung nais niyang gawin para umampat ang pagdurugo sa sugat, kaya lamang alam kong may iba pa sanang paraan. Kaya naisip ko na may kapilyuhan din talaga ang lolo ko. Kahit na anong paraan po ang gawin nyo. Basta gamutin nyo po ang sugat ko, Manong. Dahil nararamdaman kong tila namamanhid na po ang katawan ko. Posibleng kumakalat ng kamandag sa buong katawan mo. Kaya sinimulan ng sipsipin ni Lolo Canuto ang sugat sa mapuputing hita ni Georgia para makuha ang kamandag ng ahas. Napansin kong tila nag-e-enjoy naman si Lolo Canuto sa kanyang ginagawa. Saglit pa ay tumigil na rin si Lolo Canuto sa kanyang ginagawa. Pre, pre, pre. O yan! Nasipsip ko na at nailuwan ng kamandag ng ahas sa hita mo. Kaya okay na yan. Gagaling ka na. Talaga po? Okay na po ba ako? Oo naman. Ako pa ba? Abay teka, hindi pa nga pala kita nakikilala. Ano nga ba ang pangalan mo, Iya? Ako po si Georgia. At kayo naman po, sino po ba kayo? Ako si Canuto. Pero wag mo na akong pinopo-po. Okay lang sa akin yun. Ito namang apo ko ay si Yoyong. Hello, Ate Georgia. Ano pong pakiramdam nyo? Okay na po ba kayo? Oo, Yoyong. Nawala nang nararamdaman kong pagkahilo kanina. Hindi ba? Magaling pong gumamot ang lolo ko, no? Oo, kaya nagpapasalamat ako. Utang ko sa inyo ang ikalawang buhay ko. Kung di kayo dumating baka namatay na ako sa kamandag ng ahas na tumuklaw sa akin. Eh teka nga, saan ka pala nakatira, Georgia? Ihahatid ka na lang namin ng apo ko. Baka mahirapan ka kasi sa paglalakad. Salamat na lang po, Mang Canuto. Kaya ko na po. Sabi nga ni Yoyong, mahusay ka po manggagamot. Namana ko lang sa mga ninunuko ang kaalaman ko sa panggagamot. Pero, talaga bang ayaw mong ihatid ka namin? Hindi na po, salamat na lang. Ayaw ko kasi na huling pagkikita na natin ito. Siyempre, gusto kong magkita tayo ulit, Georgia. Oo naman ho, ako rin syempre. Gusto kong magkita tayo uli. Lalo na't meron po akong utang na loob sa inyo. Pero, ayaw mo ba talagang ihatid ka namin? Para malaman ko naman kung saan ka nakatira. Maaari naman magkita pa ulit tayo dito sa gubat. Kahit bukas. Abay, talaga ba, Georgia? Oo naman sa lugar na ito. Pero titiyakin kong hindi na ako matutuklaw pa uli ng ahas sakaling magkita ulit tayo. Kahit naman matuklaw ka uli, Georgia. Andito lang ako. Handa kang gamutin ng paulit-ulit. Ang bait mo talaga, Canuto. Lo, tama na po yung pagpapakit nyo kay Miss Georgia. Tara na pong umuwi. Hindi na rin po ako magtatagal. Yoyong, kailangan ko na rin umuwi. Naunang umalis si Georgia, samantalang nakatitig pa rin si Lolo Canuto. Tila nagayuma yata sa kagandahan nito ang lolo ko. Noon ko lang nalaman na matikas talaga si Lolo Canuto. Mahilig talaga ito sa chicks, lalo na siguro nung kabataan pa niya. Samantala, sa lugar naman na kinaroroonan ni na Lola Gundina at ng apo niyang si Mikay, ay napansin ng dalaga na tila may iniisip ang kanyang lola at napapangiti ito. Kaya nilapitan niya para usisain. Aba, mukhang masayang-masaya ang lola ko ah. Ano po ba nagpapasaya sa inyo? Dahil alam ko na ang gagawin ko, apo. Sabi mo nga, ay pinagpaplanuhan ni na Canuto at ng apo niya na tapusin ang lahi naming mga bangkilan. Yung pong nalaman ko na makausap ko sila. Hindi mangyayari yun. Dahil may naisip na akong paraan. At alam ko hindi makakawala ang Canuto na yon. Paano po, Lola Gundina? Ano pong pinaplano niyong gawin? Hindi ko muna sasabihin sa'yo. Pero may nabuo na akong plano. Tiyak, mamagsak sa aking mga palad ng kayabangan ng Canuto na yon. Lalo na't may nalaman ako tungkol sa kanyang kahinaan.
Sa paraang yun, mahuhuli ko siya. At siya ang tatapusin ko. Para wala nang makialam pa sa aking mga gagawin. Dahil hindi ako papayag na siya ang magiging hadlang para palaganapin ang aswang na may lahing bangkilan sa baryo ng Sugayusa. Nang mga sumunod na gabi, ay nagbantay kami ni Lolo Canuto para abangan ang pagdating ng grupo ng mga aswang na posibleng umatake sa baryo. Kaya lamang nabigo kami dahil kahit anino ng aswang ay wala kaming nakita. Bagay na aming ipinagtaka. Bakit po ganun, Lolo Canuto? Wala tayong nakitang aswang. Para bang nagkaisa sila na hindi umatake. Yun nga din ang ipinagtataka ko, Apo. Paanong wala man lang nagpakita sa atin? Ready pa naman ako para labanan sila. Nasayang lamang ang ating paghahanda. Lo, baka naman alam nilang napagandaan natin sila. Dahil nga mas mabisa ang mga pana na gagamitin natin. Pero saan naman nila malalaman ang tungkol sa pana, hindi ba? Teka, Lolo Canuto. Di po ba nasabi ko po yung kay Mikay? Hindi kaya may lahing aswang ang mga yun. Segundina, hindi ako magtataka na may lahi siyang aswang. Baka siya rin ang pinuno ng aswang dito sa baryo ng Sugayusa. Naloko na. Nayari tayo, Lo. Mali ako. Mali ka talaga. Dahil sa katabilan ng dila mo, mapapahamak tayo. Maaaring mapaghandaan na tayo ng mga aswang na bangkilan. Anong gagawin natin, Lolo Canuto? Ano pa nga ba? Di dapat maging alerto tayo palagi. Dahil maaaring umatake ang mga aswang sa oras na hindi tayo nakahanda. Maaaring araw man o gabi. Lalo na may mga lahi ng aswang na hindi lang sa gabi may kakayahang umatake, kundi kahit tirik ang araw. Pero, mabisa naman po ang ating palang sandata na may orasyon, di ba? Pati yung mutya ng pangil ng kobra. Oo, Apo. Pero sabi ko nga sa'yo, may paraan sila. At yun ang hindi natin nalalaman. Kinabukasan, maaga pa ay naghanda na si Lolo Canuto. Pupunta kami sa gubat para mangaso at manghuli ng ligaw na hayop na aming ibibenta. Kaya lamang, nagtataka ako sa gayak ng lolo ko. Lo, sigurado po ba kayo na sa gubat po ang punta natin? Abay, oo naman. Saan pa ba ang alam mo? Pero yung postura niyo po kakaiba eh. Batanggara po ng suot yung damit, isputing na sputing. Parang di naman tayo sa gubat pupunta. Tapos nagwisik pa kayo ng kulon. Amoy binata kayo, oh. Mabango na ba ako, Apo? Sa palagay mo ba yami na ako. Aba, talagang may payami-yami pa kayong nalalaman, ha? Teka, Lo. Bakit po ba ganyan ang gayak nyo? Para kayong manliligaw niyan, ha? Apo, huwag ka na nga maraming tanong. Sa tingin mo ba, ayos na itong suot ko, ha? Guwapong-guwapo na ba? Siyempre, kamukha ko po kayo eh. Kaya gwapong-gwapo po kayo. Para nga tayong pinagbiyak na arinola bunga eh. Ay nako, tara na nga. Nabibisit na naman ako sa'yo. Umalis na tayo. At baka mamaya nandun siya sa gubat at maabutan pa natin. Naku po, alam ko na. Sabi ko na nga ba kaya ganyan ang gayak nyo, Louie? Dahil makikipagkita kayo kay Georgia, tama po ba ako? Alam mo naman pala nagtatanong ka pa. Sayang naman kasi. Ngayon lang ako iibig uli, Apo. Kaya hayaan mo na. Lo, ang tanda-tanda nyo na para kay Miss Georgia. Apo, walang matanda o bata sa pag-ibig. Lahat ay pantay-pantay. Ayos din kayo. Mailusot lang, no? Ang dami pa sinasabi. At masyado kang nakikialam sa akin. Halika na nga. At tatanghaliin na tayo. Siyempre, papunta kami sa gubat. Kaya kahit nakapustura si Lolo Canuto, ay hindi namin malilimutan ang mga pana na armas namin laban sa mga mababangis na hayop gubat at sa mga aswang na posibleng bigla na lamang humarang sa amin. Nang makarating kami sa gubat, ay inabutan na namin roon si Georgia. Kanina pa pala siya naghihintay sa amin.
Akala ko di na kayo darating, Kanuto. Pwede ba naman yon? Di ba sabi ko sa'yo darating ako? Medyo naatrasado lang. Kasama mo pala si Yoyong. Dapat di mo na lang siya sinama. Pinagod mo pa yung bata. Bakit po, Miss Georgia? Ayaw niyo po bang kasama ako? Hindi kami maaaring paghiwalay ng lolo Kanuto ko eh. Ikaw lang naman ang inaalala ko, Yoyong. Pero sige na, nandito ka na. Wala na akong magagawa. Sa sinabi ni Georgia, ay tila meron siyang nais ipahiwatig. Agad namang nakuha yon ni Lolo Kanuto. Yoyong apo, ano kaya kung mag-ikot-ikot ka muna? Humanap ka ng mga ligaw na hayop, kahit yung mga batang usa o batang baboy na mo. Tsak namang kayang-kaya mo na yung patamaan ng pana. Alam ko ang nais ipahiwatig sa akin ni Lolo. Ang gusto niya, lumayo muna ako sa kanila ni Georgia. Kung ano man ang pinaplano nilang gawin, wala na ako ron. Kaya tumango na lamang ako kay Lolo Kanuto at iniwan ko na sila. O ayan, wala na si Yoyong Georgia. Kaya solo na natin ang lugar na ito. Tama ka, Kanuto. Solong-solo na natin. Abay, ano bang gusto mong gawin natin? Ikaw, kahit anong gusto mong gawin. Ano? Kahit ano? Oo, kahit ano. Ikaw ang bahala. Total, wala naman na si Yoyong eh. Abay, okay lang ba sa'yong hawakan ko ang mapuputi mong hita? Hita lang. Yan lang ba ang kaya mong gawin? Pwedeng higit pa sa paghawak sa hita, ganun ba? Oo naman. Teka lang, Kanuto. Ayos ka lang ba? Para kasing nanginginig ka. May sakit ka ba? Ano bang nararamdaman mo? Abay, wala akong sakit. Pero hindi ko may paliwanag ng nararamdaman ko. Parang ang init kasi ng pakiramdam ko, Georgia. Nag-iinit ang katawan ko nang dahil sa'yo. Bakit? Nakakalagnat ba ako? Abay, oo. Parang ganun na nga. Para akong lalagnatin sa'yo. Pwede ba akong makaki sa'yo? Oo naman. Pero sandali lang ha. Sa isang kondisyon. Abay, ano yon? Anong kondisyon? Sabihin mo na. Gusto ko lang naman sagutin mo ang tanong ko. Kung para saan ba ang mga pana? Talaga bang para sa mga aswang yan? Ay, oo. Ang mga pana, ang mabibisa naming armas para harapin ang mga aswang. Mabisa yon dahil sa langis na may orasyon na ipinapahid namin sa dulo ng pana. Di ba nabanggit na yun sa'yo ni Oyong? Tiniyak ko lang. Pero, pwede bang sunugin mo na lang ang mga pana na yan? Kasi hindi ko gusto ang amoy. Allergic ako sa ganyang amoy eh. Doon sa langis. Ay, oo ba? Kung yun ang gusto mo. Basta, kailangan pagbigyan mo ko ha. Walang istiran. Oo naman, Kanuto. Kahit ano. Basta't sundin mo ko. Sige. Heto na. Kinukuha ko na ang lighter sa bulsa ng pantalong ko para sindihan ang mga panang dala namin ni Yoyong. Susunugin ko lahat ng ito. Saglit pa, ay sinindihan ni Lolo Kanuto ang mga panang dala niya. Naglagablab ang mga yon dahil nilagyan niya ng mga tuyong dahon at sanga. Subalit nang natutupok na yon ng apoy, ay isiningit na ni Lolo Kanuto ang kanyang nais mangyari. Hinawakan niya si Georgia at nagtangka siyang halikan nito. Pero tumanggi ang babae. Teka lang. Huwag ka namang atat, Kanuto. Pero may usapan tayo kanina, di ba? Tapos ngayong sinunod ko na ang sinabi mo. Bigla namang nagbago ang isip mo. Dahil ayoko na isang matandang hukluban ang hahalik sa akin. Pero kanina lang, ikaw ang nangaakit sa akin. Tapos ngayon bigla ka na lamang tatanggi. Dahil nakakasuka ang amoy at itsura mo. Teka,
Ano ba nangyayari sa'yo, Georgia? Bakit nagagalit ka na sa akin ngayon? Dahil manyakis ka. At ang mga katulad mong matanda na mahihilig ang siya dapat unang nililipol. Ganun na lang ang gulat ni Lolo Canuto nang tumayo sa kanyang harapan si Georgia at nagbago ang anyo nito. Naging isang aswang bangkilan na handang atakihin si Lolo Canuto dahil nasunog na ang mga pana na dala niya. Kaya wala na siyang magagamit na sandata laban sa aswang na nasa kanyang harapan. Inilabas na ng aswang bangkilan ang kanyang matutulis na ngipin habang nakaamba rin ang kamay na may mahahabang daliri at matutulis na kuko. Hayop ka! Isa ka palang aswang bangkilan! Nagawa mo akong linlangin! Inatake ng aswang si Lolo Canuto pero hindi basta magpapatalo ang lolo ko. Kaya hinarap niya ang aswang. Nakipagpambuno siya rito. Kailangang ipakita ni Lolo ang kanyang kasanayan bilang dating member ng KAFGO na may lahi din ng pagiging antingero. Kaya gamit ang kanyang buong lakas ay lumaban sa aswang ang lolo ko. Lakas sa lakas ang sagupaan ng dalawa. Kaya lamang dahil sa matutulis na kuko ng aswang ay tila naging dehado si Lolo Canuto. Bumaon sa katawan niya ang bawat kalmot ng aswang na nag-iwan ng malalalim na sugat sa kanyang braso at sumisira din sa suot niyang t-shirt. Pero hindi basta magpapagapi si Lolo Canuto. Hindi mo ako basta mapapatay! Hindi ang kagaya ko ang mapapasuko mo! Aswang bangkilan! Sinasabayan ng pag-angil ng aswang ang engkwentro na yon ni na Lolo Canuto at ng halimaw. Ang bawat sugat sa katawan ni Lolo Canuto ay nagpapahina naman sa kanya. Samantala, mula sa di kalayo ang lugar na kinaroroonan ko, habang abala ko sa paghahanap ng mahuhuling ligaw na hayop, ay narinig ko ang ingay ng engkwentro. Kaya napatakbo ko papalapit sa kinaroroonan nila. Nang dumating ako roon, ay patuloy ang kanilang sagupaan. Pero nagtataka ako na paanong isa ng aswang ang kasama ni Lolo Canuto, samantalang nang iwan ko sila kanina ay si Georgia ang kasama at kaharutan niya. Kaya ang tanging pumasok sa isip ko ay posibleng aswang si Georgia na nagkunwari lang na isang magandang babae. Patuloy sila sa paglalaban. Nakikita kong dihado si Lolo Canuto. Kaya lamang, paano ko siyang ililigtas? Oo nga't may taglay akong pana, kaya lamang hindi ko naman yun magamit. Posibleng tamaan ko kasi si Lolo Canuto at lalo lamang siyang mapahamak. Kaya naman, hindi ko malaman kung ano ang nararapat kong gawin. Samantala, habang nakikipaglaban si Lolo Canuto, kahit paano ay maayos pa rin ang takbo ng isipan niya. Nagawa niyang makapagpasya ng dapat gawin. Mula sa kanyang bulsa ay dinukot ang mutya ng pangil ng kobra. Agad niyang inilapit yon sa kanyang bibig at merong ibinulong. Maya-maya pa ay naramdaman ko ang mga ingay. Kasabay ng mga kaluskos na wari ay merong mga gumagapang sa damuhan. Saglit pa ay nakita ko ang maraming uri ng ahas ang gumagapang papalapit sa lugar ni na Lolo Canuto at ng aswang. Nang makalapit ang mga ahas sa kinaroroonan ni na Lolo Canuto, ay umangat ang ulo ng mga ahas na naroon. Tinuklaw nila ang aswang at ang iba naman ay nilingkis ang aswang. Kitang-kita ko ang pangyayaring yon. At dahil sa pagsugod ng mga ahas at paglingkis sa aswang, ay wala itong nagawa kundi ang sumigaw at umangil. Pero hindi tumigil ang aswang para ipagtanggol ang sarili niya. Kaya gumawa ng paraan ng aswang bangkilan. Biglang nagbago ang anyo nito at naging aswang na merong pakpak para makalipad at makatakas. Subalit hirap ikampay ng aswang ang kanyang pakpak dahil may mga ahas na nakakagat doon at nagpapabigat. Subalit nagpupumilit pa rin ng aswang para ikampay ang kanyang pakpak kahit hirap ito. Pero nagawa pa rin itong makalipad. Habang lumilipad ang aswang, ay may mga ahas na nakakabit sa kanya. Ang iba ay nahuhulog habang lumilipad hanggang sa tuluyang mahulog ang mga ahas na nakakagat
sa pakpak ng aswang. Kaya tuluyan ang nakalayo ang aswang bangkilan at nakatakas. Nilapitan ko naman si Lolo Canuto para kumustahin siya. Lo, okay lang po ba kayo? Muntik na ako sa walang yang aswang na yon. Napeke kayo, Lodo. Aswang pala ang babaeng yun. Akala ko pa naman ay nakajackpot na ako kay Georgia. Yung pala, siya pa ang ikamamatay ko. Buti na lang talaga, meron kayong mutya ng pangil ng kobra. Yun po nagligtas sa inyo. May mga ahas na tumulong po sa inyo. Kaya nga, swerte pa rin ako. Pero hindi pa tapos ang laban, Yoyong. Dahil buhay pa ang aswang na muntik nang kumatay sa akin. Saan kaya natin hahanapin ang Georgia na yon? Ramdam kong taga dito siya sa baryo ng Sungay Usa. At may iba pang liim ang pagkatao niya. Samantala, sa lugar naman ni na Lola Gundina ay kanina pa hindi mapalagay si Mikay dahil sa pag-aalala sa kanyang lola. Nakita niya ang isang babae na walang malay at may mga sugat ang katawan. Sino kaya ang babaeng ito? Maganda pa naman siya. Pero anong ginagawa niya rito? Saka, ano nangyari sa kanya? Ang babaeng nakita ni Mikay ay walang iba kundi ang babaeng si Georgia. Naku, mukhang nangangailangan ng tulong ang babaeng ito ah. Dumudugo ang mga sugat niya sa katawan. Pero paano ko ba siya matutulungan? Hindi ko kayang buhatin siya papunta sa loob ng kubo. Ano ba yan? Nasaan na ba kasi si Lola Gundina? Bakit wala pa siya? Saan ba siya nagpunta? Habang pinagmamasdan ni Mikay ang babaeng walang malay, ay napansin niya ang pagbabago ng anyo nito. Ganun na lamang ang kanyang gulat at pagtataka nang ang magandang babae na nakahandusay at walang malay ay naging ang kanyang Lola Gundina. Hala! Paano nangyari yun? Ang magandang babae! Siya pala ang Lola Gundina ko! Paano bumata ng ganun si Lola? Lola! Lola, gising! Gising na po kayo! Mikay, apo, bakit ka narito? Kayo po ang dapat kong tinatanong ng ganyan. Ano po nangyari sa inyo? At paanong bumata kayo? Saan po ba kayo galing? Kung gano'n, ay alam mo na pala ang lahat. Opo, Lola Gundina. Hindi ko akalain na may kakayahan din kayo magbago ng anyo at maging magandang dalaga. Yung nakita mo kanina, ganon ang itsura ko nung kabataan ko pa. May kakayahan din akong gayahin ng ibang hayop kung kinakailangan. Lalo na kung nasa peligro ang buhay ko. Saan nga po ba kayo galing? Napalaban ako, Mikay. Ang maglolong Canuto at Yoyong, nakaikwentro ko sila. Kaya lamang ay natehado ko at muntik nagmapahamak dahil hindi pala sila pangkaraniwan. Ha? May kapangyarihan din sila? Oo, bukod sa kanilang pana. Kaya nahirapan akong gawin ang aking plano. Pero hindi pa ako tapos sa kanila. Hindi ako papayag na ang gaya lang nila ang makikialam sa akin at hahadlang sa aking mga plano. Ano pong gagawin niyo, Lola? Babalikan ko sila. Pero hindi ako nag-iisa. Kailangan ko ang tulong ng mga kalahi kong bangkilang na para batiyak kong magtatagumpay kami laban sa maglolong yon. Huwag niyang ipagyabang sa akin ang kanyang pagiging antingero. Dahil may alam na akong pakontra sa kahit na ano pang agibat na meron siya. Samantala, umuwi na kami ng bahay ni Lolo Canuto. Dismayado rin ang lolo ko sa mga nangyari. Hindi niya matanggap na nanalinlan siya ng babaeng si Georgia. Hindi ako makapapayag sa ginawa sa akin ng babaeng yun na po. Gusto niyong balikan natin siya, Lo? Gaganti tayo sa kanya? Oo, dahil walang dahilan para irespeto ang kagaya niya. Manloloko siya. Nagawa niya akong linlangin. Kaya't mananagot siya sa akin. At higit sa lahat, pinasakit niya ang pantog ko. Si Lolo talaga, oo. Lo, saka,
Alam nyo, iba talaga ang pakiramdam ko sa Georgia na yun nung una pa lang eh. Bakit? May nararamdaman ka sa kanya? O Yoyong, umayos ka ha? Ang labo naman itong lolo ko. Ang ibig ko pong sabihin ay duda ako sa tunay niyang pagkatao. Jack, meron pa siyang ibang tinatago. Ganun ba? Sa bagay, ganyan din ang naiisip ko. Mukhang si Georgia at ang matandang si Gundina ay iisa. Natumbok niyo po, Lolo Canuto. Yun nga din po ang kutob ko eh. Kaya nagawa kayong lokohin dahil si Lola Gundina at Georgia ay iisang tao lamang. At isa rin siyang aswang bangkilan. Kaya nga, mas lalo tayong maging handa po. Dahil sabi ko nga sa'yo, hindi magiging madali ang susunod namin pagtutuos. Pero hindi ako makapapayag na maunahan niya tayo. Para tayo ang madihado. Kaya gagawin ko ang lahat para matiyak kong maglalaho na ang lahi nila ng tuluyan. Hindi matanggap ni Lolo Canuto ang naging panluloko sa kanya. Kaya alam ko na gagawin niya ang lahat. Dahil hindi ang tipo ni Lolo Canuto ang basta na lamang tatanggapin ang pagkatalo. Sapagkat buo na sa isip ni Lolo Canuto kung sino talaga ang kalaban at ibig pumatay sa kanya. Kaya nakapagpasya na si Lolo sa gabing yun ay kailangan niya nang gawin ang kanyang pinaplano. At ikaw ang magiging kapartner ko sa labang ito, Apo. Oo naman po, Lo. Handang-handa po akong tulungan ka sa labang ito. Salamat, Apo. Dahil wala rin akong ibang maaasahan. Kaya maganda na tayo. Ikaw na lang muna ang gagamit ng pana. At ako naman ay karet ang gagamitin ko. Kaya kailangang hasain ko ang nakatago kong karet. May mga aswang na rin na napatay yun. At yun din ang papatay sa aswang na si Gundina at sa mga kalahi niya. Okay lang po sa akin yung pana, Lo. Dahil masanay po akong gamitin yun eh. Kaya gawin na po natin ang paghahanda para magkaroon pa po tayo ng oras ng pahinga bago tayo sumabak sa matinding laban. Kaya wala na kaming sinayang na oras ni Lolo Canuto. Inihanda na niya ang karit na kinuha pa sa kanyang lumang gamit. Hinasa niya yon ng hinasa at pinatalas. Nagdagdag naman ako ng pana na gagamitin. Siyempre ang pinaka-importante dun at hindi nakalimutan ni Lolo Canuto ay orasyonan at punasan ng langis na pinagbabaran ng bawang at asin ang mga gagamitin naming armas sa pakikipagtuos. Nang kumagat ang dilim, ay binagtas na namin kagad ang daan papunta sa lugar ni na Lola Gundina. Dinatnan naming walang tao sa kanilang bahay, kaya nagkahinala kami na maaaring nakutuban na nila ang aming plano. Anong gagawin natin ngayon, Lo? Sarado ang bahay nila. Mukhang alam nila ang gagawin natin pagpunta rito. Inaasahan ko na rin ito, Yoyong. Kaya naganda rin sila. Saka alam kong hindi totoong wala sila rito. Ho? Ano pong ibig niyo sabihin? Nandito lang po sila? Oo, ganun na nga. Nasa paligid lamang sila. Nakamasid sa atin. Dahil yun ang sinasabi ng pakiramdam ko. Kung sa bagay, tama po kayo, Lo. Iba rin po ang bigat ng nararamdaman ko ngayon eh. Kaya humanda ka, Apo. Talasan mo ang pakiramdam mo. Dahil anumang oras ay maaaring may umatake sa atin. Ganun nga ang ginawa namin. Nakiramdam at naging alerto kami sa anumang pwedeng mangyari. Hanggang sa makarinig kami ng tila mga ugong nawari ba, ay may malakas na unos na paparating. Nakita namin ang maraming mata na nagkukubli sa dilim. Yoyong, huwag kang magpapatakot. Kakayanin natin ang mga nilalang na yan. Opo, Lolo Canuto. May tiwala ako sa mutya ng pangil ng kobra. Hindi niya tayo pababayaan. Basta, huwag na huwag kang lalayo sa akin. Lumakas ang ingay at ugong sa paligid. Kasunod, ang paglabas mula sa dilim ng maraming aswang na mula sa lahi ng bangkilan. Magkakasama silang umatake papunta sa kinaroroonan namin ni Lolo Canuto. Hindi namin kailangang sagupain din sila. Madedehado kami kapag ginawa namin yon. Kaya nagtago kami ni Lolo Canuto sa likod ng mga puno. Habang nakakubli kami, ay isa-isa kong inasinta ang mga aswang.
Subalit nakakagulat ang mga pangyayari. Nagkaroon ng ibang bisa ang pana na pinakawalan ko. Dahil hindi lang isang aswang ang tinatamaan. Tila may isip ang pana na aking pinapakawalan. Dahil hindi lang isang aswang ang tinatamaan ito. Umiikot ang pana na tila naghahanap ng aswang na tatamaan. Yun ang naging epekto ng karagdagang orasyon na ginawa ni Lolo Canuto sa tulong na rin ng mutya na kanyang taglay. Samantala, lumabas naman sa puno na kanyang pinagtataguan si Lolo Canuto at harapan na siyang nakipaglaban sa mga aswang. Matalas ang karit na hawak ni Lolo, kaya natatagpas ang bahagi ng katawan na tamaan ng karit. May ulo rin ng aswang na napuputol. Pagkatapos ng mahaba-habang pakikipaglaban, ay saglit na tumahimik ang lugar. Buong akala ko'y wala nang natitirang aswang. Biglang lumabas mula sa isang tagun lugar ang matanda na si Gundina. Hindi pa tayo tapos, Canuto! Kung napatahimik mo mga kalahi ko, ibahin mo ako! Mabutit lumabas ka na rin! Dahil ikaw talaga sadya ko, sapagkat hindi pa tayo tapos na magpanggap din. Sorry po, Mabo. Mabutit lumabas ka na rin! Dahil ikaw talaga sadya ko, sapagkat hindi pa tayo tapos, kundi na mapagpanggap din na Georgia. Alam kong ikaw rin ang walang yang babae na yon. Ano naman sa'yo? Pero hindi mo pwedeng ikaila na dahil sa kagandaan ni Georgia ay nagawa kitang lokohin at nilagin. Huling panlilin lang muna sa akin yung Gundina. Dahil titiyakin ko ngayon ay magiging katapusan mo na. Huwag kang puro satsat at yabang. Handang-handa ako sa ano ba pinaplano mo, Canuto. Napaghandaan ko na rin ang iyong mutya. Ganon? Sinusubukan mo ako, ha? Kinuha ni Lolo Canuto ang kanyang mutya at idinikit niya yon sa kanyang labi. Saka umusal ng orasyon. Maya-maya pa ay may mga kaluskos akong narinig galing sa bawat sulok ng lugar na kinaroroonan namin. Muling lumitaw ang mga ahas mula sa kasukalan. Kakaiba ang mga ahas na dumating. Mas matatapang, mas makakamandag, mas mababagsik. Nakita yon ni Gundina at mababakas sa kanyang muka ang pag-aalala at pagkataranta. Biglang nagbago ang anyo ni Gundina at naging nakakatakot na aswang. Saka lumikha din siya ng ingay. Saglit lang ay lumitaw ang iba pang uri ng mga aswang na nagkukubli lang pala sa kadiliman. Lumapit ang mga ito para ipagtanggol si Gundina mula sa pag-atake ng mga ahas na tinawag naman ni Lolo Canuto. Kaya ang sumunod na mga pangyayari ay higit nakakila-kilabot at makapanindig talagang balahibo. Pangil sa pangil ang naging labanan ng mga aswang at ahas. Nagwawala ang mga aswang sa bawat sakmal ng ahas na pumupulupot sa kanilang katawan. Subalit isa man sa kanila ay tila ayaw sumuko at magpatalo. Matindi ang kanilang naging sagupaan. Kung may mga napapatay man na aswang, ay may mga ahas din na nalalagutan ng hininga. Hanggang sa mapansin ni Lolo Canuto na nalalagas na rin ang mga ahas, kaya minsan pa'y bumulong siya sa kanyang mutya. May kung anong enerhiya ang lumabas mula sa mutya. Nagkaroon yun ng epekto sa mga natitirang aswang. Nanghina ang mga ito hanggang sa bumulagta na lamang. Samantala, natapos na rin ang sagupaan ni Lolo Canuto at Lola Gundina na nasa anyo ng isang aswang bangkilan. Nakahandusay ang matandang babae na may mahabang hiwa sa kanyang leeg at dibdib. Wala na itong buhay. Nagsisimula na ring bumula ang sugat dahil sa epekto ng langis na ipinahid ni Lolo Canuto sa karit. Ano? Tapos na ang kayabangan mo, Gundina! Lo, ang galing nyo! Napatay niyo po siya! Mula sa damuhan ay lumitaw naman si Mikay na umiiyak. Nakakubli lang pala siya ron habang nangyayari ang labanan. Wala na, Lola Gundina ko!
Wala na siya! Pinatay niyo siya! Nakita mo naman siguro ang mga nangyari, Mikay. Kung hindi kami lumaban at ipinagtanggol ang sarili namin, baka kami naman ang namatay. At kami ang napahamak. Kaya ginawa namin yon para sa aming kaligtasan. Pinagtanggol lang namin ang aming mga sarili. Sabi po ng lola ko, kapag may masamang nangyari sa kanya, ay gamitin ko ang pulseras na to. Dahil may malaking may tutulong to para hindi ako manatiling nag-iisa. Sa Lola Gondina mo galing ang pulseras na yan. Isang pulseras na yari sa mga ngipin ng ahas. Opo, may bisa daw ito, pero hindi niya alam kung paano gamitin. Hindi rin niya alam ang orasyon para dito. Maliit pa raw siya. Namimigay ito sa kanya ng kanyang kuya. Kaya lang nagkahiwalay sila. Dahil sa malakas na bahan dumating sa kanila nung mga bata pa sila. At hindi na sila nagkita pa. Ano ka mo? Diyos ko patawarin. Hindi ko alam. Hindi ko alam! Lolo Canuto, bakit po kayo umiiyak? Ano po nangyayari sa inyo? Bakit ganun? Bakit sa ganito pa umabot ang lahat? Si Gondina, siya pala yun. Siya palang nawala kong kapatid ng mga bata pa kami. At buong akala ko ay patay na dahil naging biktima kami ng malakas na baha. Nagkaiwalay kami at hindi na nagkita pa. Ang pulseras na gawa sa ngipin ng ahas. Ako nagbigay nun sa kanya. Ginawa yun ng aming mga magulang. Sa akin napunta mutya ng pangil ng kobra. At sa kanya naman napunta ang pulseras na gawa sa ngipin ng ahas. Kung ganun, kayo po ang lolo ko. Lolo Canuto. Ano? Pinsang kita, Ate Mikay? Oo. Magpinsang kayong dalawa. Nakalulungkot na aabot pa sa ganito ang lahat bago pa malaman ang katotohanan. Hindi man lang kami nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap pa ni Gondina. Siya pala ang kapatid ko nawala. Siya, si Gondina. Huwag ka mag-alala, Mikay. Akong bahala sa iyo. Kung ano man ang tungkol sa Lola Gondina mo, hindi yun mangyayari sa iyo. Hindi ka magiging aswang. Dahil isang simple pero maayos na buhay ang tatamasahin mo. Kasama kami ni Yoyong. Nakalulungkot ang pangyayaring yun para kay Lolo Canuto. Pero hindi na maibabalik pa ang lahat. Ang sinapit ni Lola Gondina ay siya ring nakatadhana sa kanya. Lalo na't nagpaalipin siya sa kasamaan. Naging bahagi siya ng lahi ng mga aswang bangkilan. Ganun pa man, nawala man ang lola ni Mikay, ay nakita naman niya ang Lolo Canuto niya. Kaya kami na ang bahala sa kanya. Hindi pa rin siya nag-iisa dahil makakasama niya kami na kanyang magiging bagong pamilya. Tunay na puno ng hiwaga ang buhay ng tao. May mga pangyayaring hindi inaasahan na bagamat nagdudulot ng paghihirap ng kalooban, magsisilbi palang bagong simula para sa mas maayos na buhay. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. At sana po ay inyong nagustuhan at may nakuha po kayo na magandang aral. Maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pakikinig at pagsuporta sa aking munting YouTube channel na The Voice Addict. Sana po sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na po kayo at pindutin niyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong kwento. At mag-iwan na rin po kayo ng comment kung sakaling nagustuhan niyo ba o hindi, o kung ano ang gusto nyong iparating sa akin. Muli, maraming salamat po.
sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli, mga idol.